Ganun pa, ito ba? Congratulations, sir. Number 3 po. Sino ba ito? Champion, entry number 14. Congratulations, sir. Medyo tagal sa upar. Next award natin, Best Street Ride Modified, Best Detail. Ayan, sir. Next award, Best Exterior Modified, second place, entry number 2. Congratulations, sir. Sa pasa number 2. Lowest OCJ Champion, entry number 2. And the master, Best sir. Last few awards natin. Best Fitment. Alright, here we go. Minor awards natin. Okay. Alright, loudest engine roar champion for tonight. I repeat, loudest engine roar, entry number 10. Congratulations po. Look at the way the yellow. Sir, thank you na mga lakas po sa akin. Huh?
nararamdaman kung boodle yung motor. Boodle sila. Ano para? Saan? Yeah. Wala na ito ang pangalap dyan ba? Nung natsambante yun. Balibali sila naman po. Balibali na wala yung pangalap. Hindi naman. Ano dyan tayo po nagkasalibante yun. Mashup, ano yung mashup? Ayan, baka na tayo po.